Hi there everyone, welcome to Bikecheckph. Meron tayong i-assemble na bike which is this one. This is Devel Techteam. So kami yung nag-unbox ng bike na to, no? Previously, meron kaming episode. If you haven't watched, lalagay ko dyan sa taas. But now, nagkaroon kami ng chance na mabuo ito our way. So kami yung magbubuo nito, no? Medyo limited kami sa parts for this bike. So ang ginawa namin, dinisassemble na lang namin muna yung Devel Hunter 1. So meron din kaming episode noon, no? So yung Devel Hunter 1 kasi is built bike, tapos in-upgrade namin. So yung mga upgrade parts nun, tatry muna namin i-assemble for this one. So this is the frame, this is the Devel Techteam. Meron ako hindi nagawa nung in-unbox namin to sa warehouse nila, no? Hindi ko to natimbang doon. So try natin ngayon. It's 2.4 kilograms. So isa pa, try pa natin. So more or less, 2.5 kilo yung frame na to. Yun. So it's designed for aggressive trail. Baka maaaring yun ang reason kaya medyo may kabigatan siya. Anyway, so try natin i-assemble. Simulan natin sa frame. So yun, so nabuo na natin ng Devel Techteam. So ito ay pangalawang beses ko nag-build ng Devel Techteam. Yung una, it's a built bike. So inase-assemble ko lang yung parts niya. This one, binigay sa atin to na frame lang. So meron ako mga ilang na-discover sa kanya. Unang-una, yung seat post niya is 30.4. So ang common kasi na size ng seat post is 27.2, 30.9, 31.6. Yun ang pinaka-common. Meron namang nakukuha na ng 30.4. Yan nga po, nakakuha ko. No? So, nakabili ako niyan sa Shopee. So, doon sa mga naghahanap, ilalagay ko na rin yung link kung ano yung seat post na nakuha ko na yan sa Shopee. Now, this frame has a better geometry in terms of head tube angle at saka sa seat tube angle. Now, yung head tube angle nito, ang na-measure ko is around 66 to 67. Hindi siya accurate dahil cellphone lang yung ginamit ko, no? Sa seat tube angle naman, it's 72 degrees. So kung gusto mo matry ma-measure yung head tube angle ng bike mo or yung seat tube angle ng bike mo, you can download an app. Libre naman to. Ang ginamit ko is angle meter. Ayan, so pakita na lang namin sa inyo. Maraming apps na pwede ipang-measure pero yan yung ginamit ko sa kanya. Anyway, so there you have it. That's Devel Techteam 29er Boost. So this is an aluminum frame, medyo on the heavier side. This is around 2.5 kilos for the frame alone, ano? So yung total
malamang iba-iba na tayo dyan kasi depende kung anong components ang nakakabit sa'yo. Ang base weight niya for the frame alone is 2.5 kilograms. So medyo heavy siya. No? So anyway, thank you very much Development Project sa pagbigay sa amin ng frame. Yan, tsaka yung kasama yung dalawang carbon frame pa yung sa Falcon. Thank you very much sa support mo sa channel. Maraming salamat Sir Paul. Thank you very much for watching. Kita-kits sa sunod na episode. This is Jay, your Bikecheckph.